Hey, hey, hey mga paps! Nandito naman ako, nagbabalik para sa inyo. Video ka na naman, maligo ka muna doon. Ano naman? Tama yung vanila ako. Yun nga no, pag-uusapan natin ngayon yung paparating na exam. Kasi, ako ah, pag naririnig ko yung exam na paparating na, alam mo, unang naiisip ko, yung mga pinag-aralan namin. Alam mo yun, yung tinuro ng teacher sa school, tapos ikaw, natutulog ka lang. Wala ka lang natutulog, di ba? Kaya yun yung pinatanong dyan. May tutunan ka ba? Paparating na exam, mag-exam ka, ano isa? Sagot mo. Nga ka lang, nga. Karamihan kasi ng mga estudyante, pagka alam naman na nila, na sinabihan na sila ng teacher nila, na mag-review. Ganto, katulad na ito. Okay class, paparating na yung exam. Mag-review na kayo. Opo, sir. Yun no? Tapos, pag-uwi mo sa bahay nyo, alam mo tumatakbo sa isip mo, mag-review ka. Pero, ang karamihan ng ginagawa ng mga lalaki, alam nyo ano? Kasi marami akong kilala na ito. Mag-ML, sa cellphone na, mag-ML, mag-PUBG, sa computer meron din PUBG. Mag-COC, kung ano pa yan, etc. Sa computer naman, no? Mag-LOL, mag-Dota 2, mag-PUBG din. Tapos, sa kababaihan naman, ang mga karamihan na ginagawa nila, eto, katulad na ito, natanong ko siya, si babae. Tanong ko siya kung ano mga karamihan na ginagawa nila pag oras na ng review. No? Asia novella. Oh, yun. Episodes. Yun. Tapos magbasa na? Wattpad. So yan, talaga, nakaka-addict yan. Kahit teacher, meron yan, di ba? Relate ba kayo? Relate ka, di ba? Tawa ka. Pero pag oras na, hawakan mo na yung cellphone mo at na-open mo na yung online games. Hindi ka na makapag-review niyan, guys. Alam mo bakit? Kasi, uunahin mo magparang, magpa-level, eh muna yung unahin mo bago. So, you know, tapos na natin pag-usapan yung review. So, ngayon, magdako na tayo sa exam. Pag-oros na exam na, guys. Kung naaarinig kayo, tumawa lang kayo ha. Tapos, yun nga, ang gagawin nila, pagpasok, may oras pa, may extra oras pa. Hindi pa yan magre-review. Alam mong gagawin pa niyan? Sa loob ng klase mismo ha. Sa loob ng room. Alam mong gagawin niyan? Magliwaliw, matulog. Pagpuyat ka, pagpasok mo, isipin mo, alam mo ano, kulang pa ako sa tulog. Tulog muna ako. Tapos kung ano naman, kung di ka naman puyat, di ka nga puyat, di ka naman matutulog. Ang gagawin mo, mag-cellphone, tapos may pag-jismisan, mag-usap ng ganto-ganyan, kung ano nangyari sa inyo. Diba? Tapos, eto na. Tapos na yung extra oras nyo. Oras na para mag-exam. Eto, maraming ganito. Kahit ako, ganun din. Pero sa isip ko, ganun. Di pa ako nakapag-review eh. Diba naman to si sir, ang bilis na magbigay ng exam. Pero kahit na alam mo sa sarili mo na may oras ka pang natitira para mag-review, anong ginawa mo? Nandiyan na, di ba? Ipapasa na yung test paper. Sasabihin mo pa sa teacher mo, alam mo kung ano. Sir, di pa kami tapos mag-review. Pwede pong 5 minutes, review muna kami. Ganun ang karamihan na sinasabi ng mga iba. Pag ibibigay na yung exam, di ba? Katulad nga, kagaya nga ng sinabi ko kanina. Tsaka sila mag-open ng notes nila para mag-review. Ano ka, hello? Pero kapag naita mo na, multiple choice. Ang ganda loob. Sarap tignan. Tapos, eto pa, yung sinasabing true or false. Tama o mali. Kapag yung part na yun na nakita mo, tama o mali, alam mo kung anong pakiramdam nun? Ang saya. Kasi dalawa lang pagpipilihan mo. Pero ang masaklap dun guys, alam mo kung ano? Tama o mali, tama ilalagay mo kung tama. Pero kung mali, alam mo kung ano?
yung itatama mo yung mali. Alam mo, gets mo? Sakit nun, di ba? Tapos kung wala kang choice, wala kang maisip, kasi nga wala ka talaga natutunan. So wala mangula, ang ilalagay mo, tama ang lahat, di ba? Meron naman na ano no, guys, na yung pinakahuli, ayun talaga yung pinakahuli, ayun talaga yung pinupunto ko dun eh. Yung tinatawag na essay. Alam mo yun? Mahirap yun. Kung merong level 1, level 2, level 3, may final level, yun yun. Ngayon, alam mo na, bakit ako galit. Kaya nga na sinabi ko kanina, essay. Madali lang naman siya guys, sa totoo sin. Kung may pinag-aral, kung may natutunan ka sa diniscuss ng teacher nyo, o kaya may alam ka about sa mga sasabihin mo dun sa tanong. Tapos, ang maganda pa dun, Tagalog. Pero kung English, yun yun. Dun na, katapusan mo na. Tapos, ayun pa ang matindi dun, guys. Yung tipo mong Tagalog, ang dali lang, magmimema ka lang eh. Ang kaya mo naman, kung naiintindihan mo yung tanong at alam mo rin yung isasagot mo. Diba? Pero kung English naman, guys, ang pag-uusapan, nako, dyan tayo, magkakaproblema. Alam mo bakit? Marami akong... Marami akong kilalang ganito na para lang magkalaman yung essay nila, pipilitin nila kahit English, kahit barok ka na. Alam mo yun? Barok na yung sinasabi mo, tuloy-tuloy ka pa rin. Pero, ito yung mahalaga dyan eh. Alam mo kung ano? Pagpasa ng papel mo, tinignan sa likod, meron sulat. Pero hindi pa binabasa. Yun nga yung problema. Kung binasa. Pero babasahin talaga kasi chichekan yun. Yun lang. Di ba? Tapos ka na. Pero, syempre, ipapawalang bahala mo yun para magkalaman yung test paper mo. Lalagyan mo yun ng sagot kahit hindi mo na kaya. Kahit dumudugo na yung ilong mo, dumudugo na yung pet mo, kahit ano pa yan dumugo sa'yo, basta pipilitin mo, masagutan mo lang. Minsan kasi, sa mga ibang part ng test paper na hindi ko nasasagutan, dun din ako bumabawi, kahit English. Pipilitin ko rin. Kagaya nga na sinabi ko, pipilitin mo para lang tumaas yung score mo. Kasi, sabihin na natin na marami yung multiple choice, pero multiple choice yun, kaya hindi mo alam kung tatama ka o mamamali ka. Kasi nga, kung satisfied ka naman sa natutunan mo, panigurado talaga, may masasagot ka. Di ba? Pero kung wala ka talaga natutunan sa inyong paaralan o sa inyong silid-aralan, asahan mo, blanco yan, this paper mo. So yun nga no guys, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo itong pinag-usapan natin ngayon, subscribe nyo na itong channel ko at smash nyo na rin itong bell button para updated kayo sa mga i-upload kong video. Yun guys, salamat ulit. Bye-bye.